Hello, welcome ulit sa Rich Parirang Vlog, Bisag Unsa. So ngayon, magpapalit tayo ng LCD ng Samsung G6 Plus. Ang nangyari po dito ay nabasa. So, nagugustat siya. So, kusang nagtatas yung screen. Kaya, so ang gagawin natin dito ay papalitan natin ng bagong LCD, no? So, tingnan natin, no, na nagugustat siya kusang nagpipindot yung screen. So, possible sira ito yung flicks niya, grounded na, kaya kailangan siya palitan talaga ng LCD. So, gagamit tayo ng separator machine. So, ito yung ginagamit sa mga reglass at saka yung touchscreen replacement. So, pinapalambot po yung dikit nito. So, pwede naman siyang blower. Pero kung meron ka ng gandong machine, mas maganda itong gamitin para mas mapadali yung gawain mo sa pagpalit ng LCD. So, ngayon, nire-hit muna natin. So, ito na yung bagong LCD na ipapalit natin mamaya. So, pinakita ko lang sa inyo. So, ngayon, inaano pa natin yung init para matuluyan malalampot yung dikit. So, naka-sit po ito ng 85 degrees Celsius para makontrol natin para di masobraan yung init, kaya naka-sit up siya talaga. So, ngayon, gagamit tayo ng blade. So, para maipasok natin mamaya yung plastic card, no? Para mahago natin sa gilid. So, kailangan muna yung blade, gagamitin muna natin. Kasi ito, hindi po ito napalitan ng LCD. First time baklas yun, kaya medyo matigas siya. Pero kung napalitan na ng LCD, pwede na siyang yung card gagamitin natin. So, ito kasi hindi pa nabaklas. First time baklasin. So, gagamit tayo ng blade. So, handahan lang dito sa pagbaklas. Kasi nga, baka masugatan. So, yan. Handahan lang natin. So, alalay lang. So, ngayon, pag medyo umangat na siya, so, gagamit tayo ng card, no? So, itong card ay galing to sa full tempered na card, no? So, ito yung cover ng full tempered. So, ginamit natin card. So, pwede rin baraha. So, ito ngayon is a card ng galing sa full tempered na glass, no? So, dito is mahirap siya pag mga first time paklasin. So, makita natin dito is talagang mahirap tansahin. So, dito iningatan ko is hindi masira yung LCD, no? Kahit sira na yung touchscreen, so baka kunin ng customer yung LCD nito. So kaya ingatan din natin na hindi siya mabasag o masira. So pag hindi pa napaklas, so ito talaga mahirap siya baklasin siya. Masila siya baklasin pag first time, no? Okay, so dito ay kunting tsaka-tsaga lang bago, para mabaklas natin yung LCD. So ngayon dito, nahagod na natin yung card, no, papuntang ilalim ng LCD. So para hindi mas lumambot pa siya, kailangan natin i-reheat ulit yung ano, para lumambot lalo yung adhesive ng LCD. So pasensya na, medyo maingay dito sa ano, kasi tabi ng highway lang. So maingay na yung mga sasakyan at tricycle. So dito i-reheat lang natin para lumambot lalo, para mas madali siyang baklasin yung LCD. So kung wala kayong separator machine, pwede kayong gumamit ng blower. So yan ang pangalawang ano, pang reheat. So ngayon ay natanggalan natin, hindi ko na napakita lahat, no, kasi medyo mahaba. So ito natanggalan natin. So ito yung flicks ng LCD, so tatanggalin natin yan kasi may cover yung flicks, no. Ayan din, tatanggalin natin yung flicks gamit yung ating kamay. Ayan, ito na yung LCD, no? So, ngayon ito yung pampalit natin na LCD. Ayan. So, ayun, ito na yung napalitan natin ng LCD na. So, hindi ko na naipakita yung pagkabit ng LCD. So, kung gusto nyo malaman kung paano magkabit, mayroon ako mga previous vlog dyan na pinakita ko paano magkabit ng LCD. So dito ay sinurukat ko na. So okay na siya, wala nang gustat. So success yung pagkapalit natin ng LCD, no? So kaso may password siya, di natin matisting talaga lahat. So dito lang tayo sa emergency call, tatisting natin siya kasi may password.
So hayo, ngayon hanggang dito lang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. So see you in my next video po. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. God bless us po.